GTA bay! So, ang plano niya guys, ma-apprehend. So plano niya talaga. Nasa mundo lang tayo ni Bay. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles? Isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant Ha? noodles. Pancit Canton, wala akong makita. Ay, dito may nakita ko, 1.88 na po. Antonio, nakabili ka ng burger. You see, Barangay City. GTA Vice City, ulit. Kumusta yung mga kaso na si Paolo Linyong? Gininto ang medley sa hindi pagtawa. Pag tumawa ka, ginto ka. So bigyan mo na ako ng 3 medalya dyan from gold to bronze. Siyempre, unang tawa, tanggal agad yung gold. Kaya atira agad si Bulan. Sundot ka. Ay, nasona. Nagrarally. Oh! Ganun nga minsan na politika, di ba? Parang minsan sasaksakin ka sa likod, susundutin ka sa puwet, di mo alam. Sunod. Masyadong malalim ang perlas ng Pilipinas talaga. Ganun talaga. Sunod. Galing kay Laika. Mina lagi natatawa sa serious situations. Bukod sa baril, ano pa ang pumuputok? Teka lang. Ang hirap mag-isip. Pag marumi ang isip. Sunod. Mga lumang palabas at patalastas. Ay, brain rot! Pero gusto ko bulok utak. Woo! Skibidi Rocha. Sunod. Ay, back to school. Back to bulokbol. Partida, hindi pa ano yan. Hindi pa ito pagkatapos ng klase. Parang pauwi na. Sheesh! Sunod, hindi nakakatawa na tuwa ako doon. Aling kay site. Gobas na to. Ano kaya iniisip niya? Is na malak, tiknap not nak, is na milik, tiknap not nak, lanigiro. Okay, di una ko naisip, ano itong nangyayari? Tiknap not nak, at sinto ilik, laki. At hindi nila masyado sinesero sa sarili nila. Sunod, naghihampas lupa. Hindi ako natawa doon. Nainis lang ako. Full-time golden retriever, part-time taho vendor. Kali kay Harris. Walking the dog. Gusto daw niyan taho, bila mo. Kasi bawal ata. Gusto ko i-game agad si Kuya eh. Maraming salamat sa'yo. Pabili nga isa nyo. Kailangan ko ng soy milk pampalakas. Para sa protina. Para sa darating ng mga panlaban sa Olympics. Congrats, Pinas. Ating gymnastics champion ang gold medal sa Paris Olympics. Unang medalya yan ng Pilipinas sa Paris at ikalawang gintong Ikalawa, medalya sa loob ng 3 kilo ng gold medal. Galing mo talaga. Sunod. Ito. Shit. Here we go again. GTA bay. Sa Davao. Good morning, sir! Siya yung dumire-diretso doon sa parang triathlon sa Davao. Naalala ko na siya. Nice edit. Nice, meron ka ng felony 1, 2, 3. Nagusto ano na si ate. Nagdi-disassociate na siya. Mukhang wala naman siya mali siya. Ayaw lang niya sumunod. Hindi pa rin safe yan, though. GTA is reeling! GTA! GTA! Sir! Good morning po! Pagpalaplin ko dito sa... Puro huwi na lang siya kanina pa eh. Uy, ano ba? Sir, good morning, sir! Yari ka ba eh? Ay, nag-iaso na. Hinuli na siya. Hinarangan na siya. Buti naman, nahirangan ka natin. Nice live! Ito na gusto ko mga live eh. Yun na nga, GTA! Priso! Unsa to GTA niya na priso. Mission complete. Ang gusto jud niya kay ma-apprehend. So ang plano niya guys, ma-apprehend. So plano niya talaga. Nago, nasa mundo lang tayo ni Bay. Dili daw niya, unsa to, wala siya rules. Ayaw niya man sumunod sa rules, okay? Matrix. Freedom, peace, freedom. Sorry, sinasabi niya yung freedom sa doon sa likod ng mga bars. Pero One love. Hey. Marijuana. Ano katagal ba yan usually pag ganyan? Gamit lang. Tanawa lang ninyo dara sa akong vlog. Hey everyone! Wow! Yay! Pag talaga mga taga-Davao, Mag-English eh, no? Ang galing. Katawa-katawa. Unsa Tawa-tawa ka ngayon.
Huli pero kulong. Sunod. Hey! Ang sabi daw dito, meron daw siyang depression tsaka sa mga pinagdaraan niya sa buhay. Pero di rin naman niya excuse para ipahamak natin mga tao sa paligid, di ba? Depression ka na nga, bibigaw pa yung depression yung mga baka matamaan mo, ma-aksidente mo mga tao, hindi rin naman yun mabuti. Pero galing mo, napatawa mo ko sa kalokohan mo. Sunod, kaliki sibuyas tas bawang. Sabihin ko pala exercise. Kamaya natin. Aray ko. Sunod. Pambansang AI. Wow. Sila pula-po yun. Davao ba yan? Cebu. Ha? Tatlo naman pala sila. May tumulong. Shee! Alam ko tatayo Wow. Nakatakot talaga AI, no? Oh! Antonio! Naku, binigyan ng burger! Si General Luna, parang hindi na siya mag-handle. Bakit malungkot si Emilio? Ito ba yung nalaman niya na narinig niyo ba yun yung GSIS Historian Fair na mayroong mga claims si Ambeto Campos sa mga notes daw ni Chofilo o Chodoro ba yun na nagpapatay daw sa yung burger ni Antonio Luna ay ang kanyang nanay ni Emilio, si Trining. Ito nalaman niya, ayan na. Oh! Bubutasin ko yung 5 piso mo. Pagod na ako. Ilabas mo ang Conquistador. Ako na mismo tatapos dyan. One hand sniper. Ba't kain ng kain si General Luna? Gogo, scary niyan. Gogo. Sorry, medyo ano ako dun. Natakot ako dun. Gusto ko na lamang ngumiti sa Jose Rizal. Kahit minsan. Di ba ako napatawa? Napatuwa mo ang aking pusong nasyonalismo. Marcha. Santa. O mga tambay. Bataan Death March pala to na mamamatay ka sa gulat. Maraming salamat. Sunod. Sige, tagal mo na kayo dyan, gold medal. Tagal ko na dami ko na tandaanan Ito to, funny you should ask. Cebuano, Ilocano, and Ilonggo are all what? Sharing a bed until they can find work. Ano ba gagawa namin? Kultura namin dito yan Hayop. Yun talaga, nagmamahalan dito. So ba pagmamahal mo sa kadugo mo, doon na nagsisimula ang mga away. Kaya hindi yun masyado nararanasan ng mga sa ibang lahi kasi hindi yun ang kanilang kultura. May pros and cons din naman yan. Unpredictable rapper. Kalupit! Making buhok parang bagong gupit. Para si Michael Jackson. Ilang galaw parang kilo ng bigas 5 pesos. Ayoko na subukan. Nasuntok. Okay, pwede rin. Hindi makita. Tutulog parang manti sanas. Sunod. Maraming salamat. Natuwa ako dun. Okay, why you so quiet? Spotlight. Ngayon naglaro kasi nga ball is live. Tama, umiikot kasi yun. Natatapos. Kaya lahat kahit mapudpud ang sapatos. Stephen Curry. Nagawa niya ng paraan yan Okay, ayoko na. Bagong genre ng rapper. Bro Crash Out Midday. Mag-eliminate ngayon isa. Mag-eliminate? Si Liam. Bakit? Pinahirapan ako, girl. Sinuntok ang hangin. Ang si Liam. Pigati! Pigati! Overthink! Bili-bili, overthink. Malala. Ano masasabi mo? Understand naman. Sige. Okay, it's Naging sad boy na. From OA to nonchalant, 0.05 seconds. Yan ang gusto niya ng tunay na lalaki. Rod. Ano to? Bert Fortes vlog. Akin na. Bibilis kibili. Sa'yo to? Aha. Oh. Ay, salamat. Oh. Salamat, thanks. Kasto, 5, sukli. Oh. Bakit may 5? Sukli yan. Kasi nagbayad siya ng 10, di ba? Sukli yan. Diba? Hey! Ang galing, di ba? Sabi ko sa iyo Paano siya Alin? Nagbayad kayong 10 Tapos sinuklihan ko kayo ng tag-5. Bayad yan. Tapos, di ba 20 isang ganyan? Hindi siya makakatulog mamaya gabi. Hayop ka. Tapos sinuklihan ko kayo ng 5. Oh.
In-accept na lang niya. Ako din, ganito, i-accept ko na lang. So yun guys, magandang hapon Maraming sa inyo. salamat at sa libre mo sa kanya. Pero libre din yun na overthink malala sa kanyang iniisip. Magaling kuya. Bili na sa description, nasa pin comment kasi para makabili nito. Galing kay Act Teachers Party. Sabi ng NEDA na sa ngayon may 64 pesos ka lang, non-food tour ka na. Bigyan mo nga ng idea ang ating mga kababayan doon sa 64 64 pesos 21 a a day meal? based doon sa consumer products. Instant noodles po. Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles? Ang isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant Ha? noodles. No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa 7 pesos? Saang mundo yan? Kailan panahon to? Kinuha na ba nilang data yung Marcos noon o yung Marcos na nakaupo ngayon? Saan panahon to? So tingin din ako tingnan natin. Saan ba merong 7 pesos sa pansit keto? 17. Lucky me, 70. May patong na yan. Baka sa tindahan nyo, 10 piso, 12. Huli kong tingin, 12, 14. Factory price yan eh. Factory defect, hayop. Siguro noong panahon ni Aling Nena noong 1970s, 1980s, so makabilang nawa ang kanyang kaluluwa, baka meron pang 7.85 pesos na pansit canton. Pero kung gusto mo tumira sa mundo ngayon, gusto mo mabuhay sa mundo ngayon, wala po tayo nakikita yan. Factory defect lang. O sige, Neda, pwede ba kayo i-challenge lahat ng employee nyo 64 peso worth of meals a day challenge? Paki-TikTok na lang, lagyan natin ng mga skibidi, lagyan natin ng Watashi wa Star soundtrack para mapanood na ating kabataan, para mapukpok natin sa mga kabataan. Hanggang dito na lang kaya natin. sa ano? 7.75. Anong brand dyan? 8 na. Anong brand po dyan? natin Wala na- akong nakitang 7 pesos na instant noodles. Okay, ano pa po? Kailan panahon? And then, kape po, ma'am. Yung 3-in-1 na kape po, nasa SRP bulletin din. Ito yung sinasabi ko na nandun yung siyensya na tama, merong maghahanap ka ng mga ganong klaseng numero para ma-fit yung 64 pesos na yun. Pero ano ba naman ito mga pinagbibigay nyo sa amin? 3-in-1? Ang taas ng asukal niyan. Napaka-unhealthy niyan para sa tao. Kala ko Go Grow Glow Foods. Ngayon Go Gago Foods ang binibigay sa atin. Andun yung mathematics pero wala yung humanity dun sa binibigay ng NEDA. Paano yun? Ang kape po, 3 in usually 1? yung 17 grams. Sa lahat ng klase ng kape na pwede mo inumin, kaya nagpalit na rin, tinatry ko na rin mag-brew ng kape kasi ang ating health, yan ang pinakamakakatipid kay pag maaga ka magkakasakit, gagastos ka. Pag gumastos ka, wala nang kwenta yung 64 pesos a day na naiisip ng NEDA na yan. Milyon-milyon ang panggastos para sa sakit ng katawan. Ang pinakamababa po, around 18 grams, 4 pesos po. 4 pesos, 10 Huh? centavos. So tingin nyo ba masustansya itong Yun na mga nga. pagkain na to? Hindi naman yung punto kung na lalagyan makatipid niya ng mga gulay-gulay, Masaya so yung ka ba? 64 pesos sa isang tao ay hindi yan Overthink. magkakasya. Dapat magtulong-tulong tayo dito, no? Puro Consumer man tanong-tanong yan, eh. agricultural products man yan, na mapababa talaga yung presyo ng mga bilihin para maka-afford naman yung ating mga mamayan sa mga healthy. Salamat sa Act Teachers Party List sa pag-call out sa kanila. Hindi sapat kumain lang, hindi sapat mag-survive. Dapat nabubuhay ka rin, you also live. Na-enjoy mo yung kinakain mo. Kasi nakita ko nga yung pinost nila. Ito yung kanilang sample menu. Yeah, pag tumawa ka, poor ka. Ito, so, gawa sila ng breakfast, a scrambled egg, coffee with milk. Para sa breakfast, lunch, boiled munggo with malunggay and dried dilis, banana, boiled rice corn mix. Tapos sa dinner, fried fish or boiled pork, vegetable dish, boiled rice corn mix, snacks, boiled root crop. So ito yung at kompleto naman daw. Pero yun nga yung tinapay, kakainin mo lang ba ng yan lang mismo? Syempre meron yung mga palaman. Dun sa mga fried fish at boiled pork, wala lagyan mo yan ng mga seasoning mix. Magkano yun? Diba? Mapampalasa. Para sumarap yung pagkain mo. Ano to, parang pagkain ospital na walang lasa kasi kailangan malinis yung kira. Syempre gusto mo masarap yung kinakain mo para ganahan kang magtrabaho, ganahan kang kumita, ganahan kang mabuhay, ganahan maging Pilipino. Kahit sabihin mo tama yan, kahit makahanap sila ng wholesaler na nagbebenta ng ganyan, tandaan natin, kada lugar iba-iba ang binebentang presyo. Meron yung mga servicing fee, meron yung distribution ng mga fee na dumadagdag tuloy yung kanilang presyo na kailangan nilang bilhin yan. Ayan, per capita food threshold per day using actual provincial price of food items. The average of price from January 20 were used. 2023 ng December. Lagpas na tayo ng taon ng 2024, hindi pa natin kaya i-check. Sigurado ako pagkain sa mga government agencies ay 200 per meal a day. Mga ganyang halaga. Asa ka pa kung pumayag sila sa 100 a day. Pero ayan, per capita food threshold. Ako yung threshold ng pagtitimpi ko. Mga sinasabi nyo, hanggang dito na lang din. Hanggang 64 pesos na lang. Sabihin na natin yung mga pampalasa, salt, pepper, magkano yan? Puputulin natin yan. Magkano ba? Tingin naman ako na sa sinasabi nilang pansit canton,
Canton, wala akong makita. Dito may nakita ko, 1.88 na pancit Canton. Pero dollars. As yun nga, itong 21 pesos a day, huli ko narinig ang 21 peso per meal sa labas. Kasi sabi nila ito daw yung mga pagkain na niluluto daw sa bahay. Yun nga kailangan mo ng taong nasa bahay para magluto niyan. Diba? Kung ikaw ay galing sa trabaho, magluluto ka pa. Sigurado ko mas gusto mo magpahinga na lang. Diba? Marami mga ganyang parte ng tunay na buhay, realidad ng buhay na hindi makukuha nung 64 pesos lang na ganun. Ay sabi mo 64 pesos, hindi naman to para Minecraft session o Roblox sa drag and drop lang ang pagkain. Niluluto yan, gagamit ka ng gas, gagamit ka ng plato, gagamit ka ng tubig para hugasan yung pinggan, gagamitin mo yung sabon, bibili ka ng, di ba, ang dami pang dagdag niyan. Hindi lang yan talaga 64 pesos kung iisipin, kung pagkain lang yan. Hindi naman to parang Minecraft lalagay mo sa furnace, tapos paglabas, subo mo na sa bibig mo. Hindi lang naman gano'n yan. Ang dahil pang kasama niya sa mismong proseso ng pagkain, ng mga pagkain niyan. Tapos sa lahat pa ng yon, hindi ka pa masaya. Kasi ganito lang ang gusto nyong kainin ng mga mamayan nyo. Alam ko sinasabi ito naman yung pinakamura na pa pwede. Pero bakit yun ang deserve ng isang Pilipino? Diba ano ba naman yan? Onting pagmamahal naman. Alam ko gusto natin na makatipid. Wala masama. Sana nga 64 a day lang, masaya ka na, busog ka na eh. Pero yung 64 a day na pinapakita nyo, ito yung pagkain ng malungkot na Pilipino. Ito yung para malamnan lang yung tiyan mo, mabusog ka lang. Yun lang ba gusto nyo maramdaman ng lahat na nagpapakahirap dito sa Pilipinas? Ang mabusog lang. Ito, buti na lang meron 5 piso isa. Buti pa tong pusang to, nakakalibre pa kami mga tao. Bakit pa kasi tayo nag-evolve galing sa mga isda? Sana naging mga pusa na lang tayo. Libre dekwat na lang tayo sa mga nagpapatuyo sa mga probinsya. O yan, ito, rice, extra rice with ketchup. Ito galing cartoon is Zach. 2 for to eat. Masarap tawanan ng paghihirap sa Pilipinas. Yan. May kulang ka pa sa equation mo, cartoon is Zach. 64 square root of NEDA minus utak equals paghihirap. Sana naiintindihan nila ano yung pinagdadaanan ng araw-araw na Pilipino para maintindihan nila. Hindi lang to talaga to 64. Tama yung computation nila pero wala yung pagkatao sa 64 pesos na yan. Parang pagkaing hayop ang gusto lang kainin natin. Alam ko minsan hirap tayo sa buhay. Okay lang magtipid. Ito lang muna kainin mo. Tipid ka. Pero araw-araw umaasa ka ba talaga na hindi mo gusto untog yung ulo mo dun sa pader kung ganito lang laging kinakain mo? Huwag tayo maglokohan dito. Buti pa yung dalawang bata to. Nakalibre na nga. May 5 piso pang sukle. Sana ganun na lang ang buhay. Siguro nung bata ko, ganun talaga yung pagkain natin eh. Pero naging problematic naman talaga ni Eda kahit doon pa. So, hindi naman talaga tayo food for brain for tone choice ng mga numero na ito. So, siguro pinapakita lang nito, hindi yung, well, dagdag na rin doon yung kakulangan ng NEDA sa tunay na buhay. Pero siguro yung discrepancy o yung difference ng mga mayayaman at mahihirap na parang barya lang sa kanila to at napakaliit na bagay lang dito para sa kanila. Kaya nga buti naglabas din tayo ng video kung siya panoorin nyo yung pinag-usapan natin yung mga financials, usapang pera, para lalo natin idikdik sa mukha na NEDA yung ganitong klaseng pag-iisip. Sunod. Bagong pa-promo ng Jollibee. Nadaanan lang namin tong big screen sa harap ng Jollibee Glorieta branch, kaya na-intriga kami. Galing kay Papasok lang Cass. kayo sa loob, tapos makikita nyo na yung Joy Zone, tapos may mag-a-assist naman agad. So basically, magsismile ka lang sa camera. The bigger the smile, the higher the joy level. And yung joy level na yon is katumbas ng discount Yung na pwede discount. nyo makuha. Meron may minimum spend na 250. Kita mo nga, minimum spend 250 para lang magka-discount. So 64, meron bang scanner ang NEDA na gano'ng kalalim Yung lungkot ko, gano'n din karami yung pwede ko i-discount. sa mga bilihin sa Pilipinas? Hindi naman, di ba? Pwede ba? Pero minimum spend of 5,000 pesos. Kuha. So, iba-iba siya depende sa tao. I got 72 peso discount, while Nika got 50 peso discount. So ito yung, kung may joy meter, ito sa aking NEDA meter, ganito na ang threshold sa aking pagtitimpi sa inyo. Ba't kayo ganyan? Sunod, di ako natatawa. Ako ay natatanga. Ba't mo to sinama pa sa tumawa ka takalo? Kanina ako sasaya simula nito. Salagay Larry. Ayop ka, nagulat ako. Papanoorin ko pa lang. Labanan mo gagambang yan. Ayop ka. Sunod. Yung binasira sa pa si teacher. Ako na may dalang rugby sa bag. Bakit ka meron, ha? Parang parang pinlano mo na yan eh. Sunod. Pwede po ba magtanong? Ano Okay. po gusto niyo sa babae po? Ito lang yung tatanong ko. Ito lang masasabi ko. Ang gusto ko sa babae, simple lang. Simple lang. Simple ba ako, kuya? Hindi. Mukhang komplikado ka eh. Siyempre naman. Pwede po ba magtanong? Kitang tawa ni ate. Para may unting sakal. Palove ito. Ako ihikain ako pag ganyan ka-pogi na kaya katingin sa akin. Kakabahan din ako. Kaya pala madali simula na sa gitna mga mahihirap na video. Sige, bawasan mo na. Bronze medal din. Nakakapit tayo sa bronze medal na yan. Sunod. Ano to?
Araw-araw ko sinasabi yan. Pagod na ako, Lord! Sunod. Si Filipino. Tawagin mo na yung buong kamag-anakan nyo. Nag-post na siya ulit. Mamaw to eh. Today we'll be taking a look at the most amazing places in the Philippines. And this is a random subscriber. And you just won $10,000. But every single time Chris sent an Di ba may issue to si Chris tsaka si Mr. Bean sa mga allegation sa kanila na nagre-rig daw ng mga lottery-based, si Dog Pack kung pinanood ko din yan eh. inappropriate message to the Discord chat, you lose 500. Chat is this real? You can leave, Chris. I will. Hell no, man. The Philippines is a tropical country. They Umalis call ka this talaga. place gates of heck. I think you can tell why. Oh my god. And we're going to kick things off with this epic The ramp, slide in the the Metro Rail PWD Transit. ramp. It is absolutely unbelievable. I haven't seen anything like that since you were at 3 o'clock in the morning without your maquillage on, love. Where is that the top? Yeah, that's like. Oh! Sakto-sakto. He's just free diving that, bro. No. Yeah, people can do that. Now let's travel on over to the Oh, the municipality Sigma. of Sigma. Hey! Oh! What? That's incredible. This isn't even funny. This is cool. Masakit yung katawan mo. I-exercise mo lang, guys. Roblox ba yung panga ni Kuya? Ow! Wow. Minecraft IRL. No, just no. What the Sigma? How does that even exist? Like, it looks like a different planet. So in the Philippines, they have a barbershop named Sakto yung Big Lung video na Guapo, gamit which din. produces literally the most handsome men I've ever seen. Legit AI, Oh my legit God. real, That's not fake AI. Are you kidding me? Connected pala to doon sa yung unang video eh. Yung nasundot sa puwet eh. He looks totally in control. Yep. One of the Buti most naka-sensor popular na. places in the world is the Food P-Word Hub with over 60,000 new Hindi na visitors Diwata, per minute. pares. Nasa na yun? Let's go! Nearly all the well-known stars and celebrities from all genres have been in this hub of joy. Hindi ko alam to. Bagong tao to sa akin. Lahat sila. A gym in the Philippines known as Muscle Legends is a savage elite high-class gym which is simply just... Pwede ka ba mag-grind Why dyan would you na do that, katawan though? tsaka sa in-game? What compels a man to do that? Dahil merong gold medal na pwede mapalalunan! Yun ang nag-iisang compel. Oh my God. Hey! Alam mo na. Maraming salamat. Sunod! Galing kay Bastalol. Nawala na kasulwa pa niya pili Jose Rizal. Jose Rizal slander ba to? Iba naman kasi yun eh. Iba yung mismong gagawa. Iba yung nagsisimula ka pala iba yung nagsusulat ka para painitin ang alab ng puso ng mga Pilipino. Ako feeling ko kailangan naman lahat eh. Para mo sinabi may mga bayaning, may agi, may dexterity, may int. Si Jose Rizal may int. Si Hero Luna may strength. Ano sila? May meron sila kanya-kanya nilang mga specialties. Pero bakit nakakita na ako ng Jose Rizal slander? Patatas kibidi diwata. Banana, patatas kibidi diwata. Skibidi Diwata. Una ko pa nakita Skibidi Diwata kaysa GTA 6. Nakita ko naman yung GTA 6 natin. Okay na. Tama na. Sunod. Ganda ng galaw. Putang ina. Panood ko na yun eh. Napanood ko na siya. Hindi ko na naalala na yung pala yung same clip na yun. Sunod. Marvin Core. Ay ano to mga buhaya? Di ba nandito ka para bawasan yung kaso ko? Bakit parang nadadagdagan pa? Ano ka ba? Abogado ka ba o abogago? Bobo ka eh. Bobo ka. Baby ka pa. Bobo ka! Pag nag-acting si Marvin, parang meron siya sarili niya adlib na walang magagawa yung director. Gusto ko, sinama mo ko dito, kahit ano gusto ko sabihin ko, bahala ka. Pilosopo ka eh, no? Ibutang ko yung tali sa leg mo. Tasa kamay! Tara bibili ah! Buti pa sumuna kayo! Baba! Ito na naman tayo eh. Baba! Bas! Sure Kubad. kayo dyan ha? Baba! Puro kasi usap pero ito yung realistic na ano eh. Kung puro si Marvin Agustin na ang nasa probinsyano, baka tapos na yun within 2 episodes. Siya yung realistic na pananalita ng mga Pilipino eh. Parang pa nagsasabi na mabuhay sa ibang bansa. Mabuhay! Parang dito di mo naman sinasabi kasi parang araw-araw ka nababatay. Sunod! Might come. Jab in that car, did you feel the hole?
Abe you, peace in yourself! I'm finally in a video. I love you, Junpei. Yo, thanks. You're in a video. Random explosion. I'm so dumb. Oh, it's a Mr. Beast transition. Up! Philippines! Philippines! Ito ko. You are going to the Philippines. Ah! Oh, nice. Nice fan. Maganda yun. Anad, walang iwanan. Hirap magtimpe. Namura pa. Pero hindi mo ako susundan. Tangina mo kasi, ba't kita susundan? Dami-dami ka pang obligation sa buhay. Ayos ka. Ako ba? I love you till the day that I die. Oh, namatay ka na. Ikaw, pag namatay ka, I love you pa din. Pero putang na ba't kita susundan? Gago. Tapos de, okay na yun. Till the day you die nga. Alam mo ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin, pwede na ako magmahal muli. Para ka na mamamatay dito sa Pinas eh. Ito yung mga pumapatay ng brain cell ko eh. Sunod. Uy, mainit yan, no? Eh, bago palang topping yung takoyaki. Titoyaki, sunod. Kaya panlaban na, kay unpredictable rapper. Lumipad ng aming team para magbaba ng bars. Pinipini na kala mo changke. Ge. Tinitini pangalan ko gamit. Oh my God, Bagde. Ako nga pala si Heb Abe. QC ka ng Vice City. Oh, GTA Vice City, it all interconnects. Hey, hey, hey. Masyadong malalim yung ayun. Sunod. Mystery barcode. Paano to na barcode, te? Sa dami ng code, pwede mo nang gamitin panlaban sa Intel yan ah. Tsaka AMD. Paano na barcode? Daming code ah. Sige, gawin nyo ng paraan. Bigyan ng award yan. Oh, work yan. Hirap pag work on site. Ano nangyayari, kita mo? Ano yun? Sinturon? Sinturon ng Judas. Sunod. Boomerang. Gentle throw up, and it comes down like a leaf. I didn't give it that much power, so it didn't go up very high. But it just spins and spins. So gentle. Nice. Sarap ang sipon, lumabas doon yung utak ko na konti ah. No comment. Baka magalit yung mga nasa echo chamber. Lita bagay. Woo! Oh! Uy, mag-iilan, mabilis. Oh, self-serve. Sige. Binalik ka, ano? Alam mo, malakas ka, ha? Bakit? Sarili sikap ko. Geto dito sa Pinas, eh. Bakit? Wala magbibigay sa ako mag-aabot. Diyan. Naghahanap ka pa ng kakadil. Ang lagkit-lagkit mo naman. Ligo lang ako. Ako'y bagong ligo na ngayon. At mamaya, makapag-umpisa na ngayon. Ang cute to, nag-iisang ngipin ni tatay. Anong gusto ko ilagay doon sa kulang ni nanay. Sunod. Ang pinanggalingan doon ito, kaya nila kinakagag para na masabi kung totoo yung ginto. Pero syempre, di naman siya perfectong ginto. May mga halo pa rin yan. Pero kumbaga, yung tradition ay nandun pa rin. Watashi wa tamago. Ari ng Pinoy step. Uwi ka na sa iyo. Magkayos ka na ng maganda ka na ng ano, pagkainan. Pag tripad ka pa niyan, sige ka. Sa EDSA ba to? Parang geto rin si ano yung nag-GTA eh. Yung hindi siya mapigilan ng kahit sino. Bibili ka ba ng manok? Oh, pinagbuksan ka pa talaga. Ready for you! Sige tato! Sakatitay! Mukhang napasarap ang kain mo. Malaki na. Ika na, bawasan mo lang yung huli ko. Leche, tagal masyado. Hayop ka. Bigyan ng gold medal yan. Sige, kahit wala na akong bronze. Hayop ka. Sunod. Tay kayo ni Ate GTA sa layo ng narating nyo. Oh! Sobra ka naman sa pagbato, kuya eh. Akala ko ba magpipigil ka lang. Mukhang lugi eh. Nice try. Para magmukha lang na pinipigilan mo pero parang ikaw nagsisimula eh. Ibang build yan, tank build eh. Pagod na pagod ka na sa rejection eh, no? Alam mo, ako minsan naawa pa ako sa mga nag-ano. Alam mo, kasi kailangan nila maubos. Ngayon hindi na. Dahil sa inyo, hindi na ako kuha ng kahit ano. Sana ba na nag-isip kayo ng kita sasabihin niya, ba't hindi nyo ina-up? Gusto ko yung naisip nila, pag hindi nila kinuha, hindi huwag na lang natin pansinin.
Oh, init ako. Mainis ko. Hayop ka. Panguli, when the food is not yet done. Puro mga jumpscare ngayon. Hayop kayo. Egg shock. Maraming salamat. Sarang hayop ka. Doon tatapos yan. Hirap talaga manalo dito eh. Gusto nyo pa bagay dito? Gusto nyo like, share. So baka gusto nang tumawad yung press, huwag yung subscribe. Paolo Bold medal sa baba. Alam. Tumbling tayo, palis.